104.7 IFM. Report! Umarangkada na ang 6 na araw na training ng mga magsisilbing technical support staff sa lalawigan ng Pangasinan para sa darating na halalan sa 12 ng Mayo. Sa datos ng Commission on Elections o COMELEC Pangasinan, aabot sa higit 1,000 individual ang nagsasanay ngayon kung saan binubuo ang mga ito ng mga guro sa lalawigan upang mapag-aralan ang mga features ng mga bagong automated counting machines na gagamitin sa halalan. Dagdag pa rin ang kanilang pangunahing tungkulin ukol sa proseso ng pagboto gayon din ang troubleshooting ng mga ECMs. Ayon naman kay COMELEC Pangasinan Election Supervisor Attorney Eric Oganiza, mahalaga umano ang isinasagawang training ng mga ito dahil sila ang magiging kaagapay sa technical na aspeto ng halalan katuwang ang Electoral Board. Samantala, pagkatapos ng naturang pagsasanay, susunod naman na sasabak ang mga magsisilbing Electoral Board. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.